Ganasain. Paspasan nyo nga dumakay, lambag lang ay dati ilaw ko di ginisa nga sardinas. Ako ni Baka. Napanan na nata. Adugayang pichay na tilukaw. Makadawa mat. Ano gusto mo tibulong na, igisin sa amoy. Katungtungan na pwede pichay tilukaw. Nakakulambo pa eh. Ayos ah. Uy, Bak! Okay, rebit mo, Andres, makapakigtot ka mo. Ano naman ang tiko kaamon niya, Bak? Bulag kaya, makikita mo lang or nga sibribuga ko. Ganda ka lang. Agriglakan sa. Nakasungsungit ka. Agrig lang ay bagbagam, muryot. Likitam, nagsungit ka. Agbaliw ka, barong nga tawunan. Pakasiksi ko ramya, nagtal na tilubong ko to eh. Agawit ka malatan. Nga kamutan. Pinasyar ka lang, tamailiwak ka niyam. Adula amin tamom, umunig ka malatan or dito yan. Magulo nga ay. Alangan mo lubag to dito ay. Ay, made, tumayab ka. Mukong di sangwanan ako tipag naam. Sige ron, paunugan na mo lagayam ko, nakasungsungit ka. Nakatayo mo't nagikuta ka. Hoy, apa-eksipsibog ka. Agar arbis na eh, nagmutalang ka nga talagaan. Ay, win na ya. Mga lang ang tugaw tanita, tugaw tapay lang. Nga mo tito ka mo, naghirot. Apay, awan maramid mo di balayaw? Oo nga raw, may tatipis to ma, nakakulambo pa eh. Apay, nagkagalas mo kita pichay mo baak. Ngam, naimi masadya paypay sa nga pichay baak. Kaya mga sawin, madingan na imas atoy, kin madingag paypay sa katang apitchay. Ay na baak, ignoranti ka nga talaga. Madim magit siya gidi bagbagak. Apay, anang apitchay di bagbagam. Aywon, baak kagayam, sumading maamaw. Nagloko kan, anang apitchay di bagbagam ya. Adi pichay nga baak, katagiti dasawa na lang, kasla kanyak. Anang arod adi nga apitchay, mading arod ammo. Adi pichay nga baak, adi ti bagbagada nga gateway to heaven. Anang adi nga apitchayin, apay matay kan ta mapangkapay di gate to heaven. Han kasi ti bagbagak, nagkrigat ka laki di panliwanagan na niya baak. Adula amin, basta ato yung apitchay, temok nga naimas. Iti suwa, isusulok lang ako ti pagragsaka mo, kastan dumagamin ti rason mo. Apay ya, dapat bagbagam nga pa gateway to heaven. Agsimba ka man, tamalawagan ta panunot mo. Nung makasao ka mo, kasla ka naman nagsimba. Kuwain, apay kasla kanyam. Agsimba ka man ngamin, ikararag mo nga, umamo kanyam ni bakit mo. Ayun niya, gusto ta ko nam. Wain, mabubuti nga ngamin no, kadkadwata. Nga mo ti pagbutong amya. Kit mahiramraman ang amin kanyam no, kadwata. Nakatado ngamin nga kalukwam. Kalukwan. Kaya mo mo istoryaan ka, pirmi nga ruti, ragsak mo. Agbaliw kan, baro nga tawinain. Baak, uray madimi baga, talagang agbaliw ako. Tamadyaket nga mauntan kinibagot ko. Taman ti kay ko kanyam Andres. Tamadiak mahiramraman, di ungit ni bakit mo. Una baak, apay ka, akong bala mo nga talaga gasawan, tanda mo ti kadam ti balay mo. Han ko nga kailangan ti asawan, tada ti kabalay ko to yun. Huh? Sino mait? Ni Kwa, ni Butchog. Butsyog. Nakapitpidutan mga nga tao. Han ko nga pinidot aday, nakita ka lang di sangwanan balay. Nagtalaw ka no, masya na mait. Inampun ko na. Yung mo yan, nagsingput kan. Di dangar ti katkadam nga mga dito yan. Kaya na nga ni Butsyog. Inbound ko, napan nga nagudong di palingke. Po, talaga mo ta. Nagkagutan. Nagpigsa nga mga ansika. Nagdakil nga minti, bagbagi na di ubing. Nabit nga ron may bus ti bagas mo ano kas jay baak. Isupay ya Andres. May mado pa istak ko nga pids dita. Isuno ka ti ipakan ko kanyanan ah. Nagluko ka mga baakan. Inarabid mo mga baboy sunan. Una, sa akin to i-dispose. Tada ti kwartak. At ati madi mararamidong baak. Dakas data. Apay mo it Andres. Wow, makaswang ka ti child abuse. Naglaing ka man.
ipaliwanag mo kanyak no, anak nasawin di child abuse. Basta, child abuse. At pano-panunot ka pa eh, parparigatim lang ta utak mo. Dimit lagayam ammo. Pinagkaro ka mo ito ba? Kasla ka na nalaing. Uy na, apes la kanyam nga, tungang. Ne, mati ata pinagsasaom mo kanya akong baak. Alwadam ta pinagsasaom. Kasano nga ma di Andres, idi nagtudo ti kinatungang sa nga batya tinatayam. Nakarkaro ka, kita mo lang arbisong kag sipsibog ka pa ilaan. Mutalon ka nga talaga, di ta ka man lang eh. Ay, uwi na ya, makatudo pa yun. Alright! Nandito kami na po. Shaq ni Andres. Jack ni Bak. Okay. Pasensya kayo na po. Tatata kami lang makapag-shoutout in-celebrate mi kami na di first anniversary ti GNG. Salamat po! Tsaka na earn na po namin ang 200k followers. Maraming salamat po sa inyo. Okay, sige na kon. Nih, tanda dito kami nakapag-shoutout. Ay, gaya mo ya. Rogyanan mo na po! Okay! Okay, para shoutout na ngayong bagong taon. Okay, kay Sir Danny Pilar ng Rome, Italy. Thank you, sir, sa panonood. Shoutout kay Danilo Pita na nag-send star na naman! Lagi yan, idol! Maraming salamat sa send star mo. Okay, shoutout po kay Rita Lagade from Tarlac. Shoutout na naman kay Joseph Dean Agas. Nag-send na naman siya ng star. I love you, idol. Salamat sa star. Okay, shoutout po kay Lani De Leon from Oman. Oy, nag-send na naman ng star si Ma'am Beautiful Eva Bandi Sacro. Maraming salamat po. Okay, shoutout po kay Madam Rowena Garcia. Maraming salamat po sa panonood, Madam. Shoutout din kay Peter John Gileb at asawa niya na si Alain Gileb from Moncala. Hello, alright. Okay, kay Sir Chester Guerrero from Isabela. Shoutout din kay Jetro Alcoida at anak niya na si Ginea Josley Alcoida from San Vicente, San Manuel. Okay, shoutout po kay Madam Ropi Ordinares ng KSA from Tabuk. Shout out sa number 1, Top Fan, Des Manzano Corpus Enriquez from Bahrain. Okay, shoutout po ni Sir Joseph Olino from Ordaneta, Pangasinan. Oy, upload na naman. Shout out kay Joey Saldua from Australia. Okay, kay Sir Andy Rescupin na nasa Leyte na taga Sangkintin, Pangasinan. Shout out kay Caitlin Eli Ancheta from San Vicente, San Manuel, Tarlac. Okay, taga Pangasinan na naman kay Sir Prince Carl Anthony Andaya ng Ordaneta City. Shout out kay JV Santos from Bagnay, Manawa. Okay, panay nga taga Pangasinan na ito ya. Okay, Danilo Kimang from Villasis, Pangasinan. Thank you, sir, sa panonood. Shout out kay Pedro Gilobe from Brunei. Okay, kay Madam Melba Nicolas from Dubai. Ingat kayo palagi dyan, Madam. Shout out kay Tyron J. Bagalay Rigos from Cuyapo, Nueva Ecija. Okay, shoutout po kay Madam Annie Pagaling from Montalban, Rizal. Oy, taga Victoria. Shout out kay Romeo Astrero Jr. from San Agustin, Victoria, Tarlac. Okay, Alright. kay Sir Ramos Sisidig. Ano natin ni pare? Sier. Hi, Sier from Ilocos Sur, Bigan City. Shout out kay Jess Felipe from Isabela. Okay, kay Madam Alma Balyador Bagay. Awan si address na ng Imtapan. Thank you, Madam. Shout out kay Dodster Aguilar from Tarlac. Okay, kay Yengning Vergara from Bulinaw, Pangasinan. Shout out kay Alan Yaranon from Binalonan, Pangasinan. Okay, kay Judy Maramboa from Kalapan, Mungkada, Tarlac. Oy, shout out din kay Glenn Glagasca Bitorbo. Oy, idol na shout out kan. Madi ko makangungot ka niya may idol. Shout out. Okay, shout out po kay Net Odabas na nasa Taiwan ngayon na taga Bangar, Victoria, Tarlac. Shout out din kay Jody Mapatak Sanchez from Lawak, Pangasinan. Tapan po yan. Maraming salamat idol. Okay, kay Sir Larry Ganan from Binalonan, Pangasinan. Oy, nakarating na tayo ng Caloocan. Orly Tabanyag from Caloocan City. Shout out sa iyo idol. Okay, kay Sir Ralph Vincent Onya from Alaminos,
Pangasinan Manin. Shout out kay Nagana Grosete from Hong Kong. Okay, kay Sir Muhammad Ali. Naku, buksingero ato ya. From Paway, Ilocos Norte. Shout out kay Risa Garnes from Macau. Okay, shout out po kay Madam MJ Luis ng Paroa Island, Denmark. Ay, ang ganda Oy. dyan. Abroad na naman. Shout out kay Jamela Habibilin from Saudi Arabia. Shoutout din kay Caroline Aranya from Abatan, Benguet. Tapan po yan, number 1 Tapan. Shoutout din kay RJ Uy from Kawayan, Isabela, Kabayugan. Alright. Okay, maraming salamat po. Happy New Year. At sa lahat po ng hindi pa na sa shoutout, may sa shoutout din po kayo. Maghintay lang po kayo at huwag kayong magagalit. Huwag kayong mainip. Maraming salamat po. Mag-subscribe po kayo sa aming channel at mayroon pa pong magpapa-shoutout na isa. Let's welcome pare, ang pinsan ni Kamatis, Pagatpatam, and Rowena Mendoza at Ate Mayor Rosana. Oh, And Marian Jarapin, and first season ng MWF. Okay, thank you po. Maraming salamat po sa panonood. And pa-share po ng video. Happy New Year!